Hello everyone! Welcome back again to my channel, BMD Portraits. Kung bago ka pa lang, isa kang artist na nag-aaral ng portraiture, you are on the right channel because dito ay bibigay ako ng mga tips, mga tutorial about drawing, about portrait, using different media. Pwedeng colored pencils na iba-ibang grade, from student grade to oil-based, to wax-based, to professional grade, anything. Meron din tayong pastel tutorial, pastel pencils, meron din tayong charcoal pencil tutorial, meron din graphite. So, basically lahat ng mga popular media. So, pwede mo siyang matutunan dito sa aking channel. Kaya kung gusto mo na mag-improve sa portraiture o sa art, ay please consider subscribing kasi madami na akong mga na-upload na mga tutorial videos at marami pang darating sa susunod na mga araw. So please consider subscribing kung gusto mo medyo matuto, nag-aaral ka pa lang or struggling artist, or gusto mo na maging portrait artist, gusto mo magbago ng medium, madami ka pang gustong gawin about art. Hopefully ay makuha mo dito sa aking channel. So please consider pushing the subscribe button and the notification bell para mauuna kang maging updated sa mga bago kong mga tutorial pagdating sa portraiture. So ngayon sa video na ito, kasi may nagtanong na nabasa ko sa comment ng mga nakaraang video ko pagdating sa colored pencils, particularly sa FCCCP o sa FABER CASTELL Classic Colored Pencils. Tanong niya, paano daw ba hindi magiging mukhang flat yung drawing? Kasi isa yan sa mga problema, lalo na ng mga beginning artist, yung dinodrawing mo, di ba, ang ganda-ganda naman, makinis and all, and you're using student grade pencil. Pero kapag dinisplay mo na o tinignan mo na siya, overall look, parang mukhang flat. Ibig sabihin yung parang, ba't hindi siya mukhang 3-dimensional, Mukha siyang hindi nakaangat sa papel. So, okay naman, di ba? Nakuha mo naman, kamukha naman niya, Pero, if you try to look at it closely, parang hindi nakaangat yung mga features. So, yun yung gusto kong sagutin in this video, So, nakita nyo, ito sinisimulan ko na ang aking portrait ni Miss LIZA Soberano. Kasi nagandahan ako dito sa kanyang photo dito, So, I decided to recreate this photo as realistic as I can. Pero ito, dahil nga dedicated ito for beginning artists, especially yung mga gumagamit pa lang ng mga student grade pencils like this one, yung pinakasikat na student grade, at least here in the Philippines, which is the FCCCP or the FABER CASTELL Classic Colored Pencil. So ito, babalik tayo sa FCCCP, meron na akong mga nakaraang mga tutorial about FABER CASTELL Classic, so you can check that out. I will put yung link ng playlist ng tutorial ko about FCCCP doon sa aking description box. So you might want to check that out after mo mapanood itong video na ito. So sasagutin natin in this video, paano ba magiging mukhang 3-dimensional at hindi flat yung ating drawing? Kasi isa sa mga dahilan ng pagiging flat ng ating drawing is the quality of the pencil that we're using, So as a student artist na nag-aaral pa lang ng portraiture, talagang may tendency na maging flat yung drawing, because like this one, FCCP, hindi naman siya ganun ka-pigmented. So talagang merong tendency na ganun. Pero I will be giving you yung mga tips kung paano hindi siya magiging flat even if we are using FCCP or yung mga ganitong student grade pencils na hindi ganun ka-pigmented, which is totally understandable naman because of its price, and this is really made for student artists. So ngayon gusto nating i-maximize si FCCP in doing portraits. Now I want to tell you, lalo na sa mga beginning artists, na kaya naman natin, kaya nating gawing hindi flat or kaya nating gawing 3-dimensional looking yung ating portrait even if we are using FCCP. And ito, habang dinodrawing natin si LIZA, sasabihin ko sa inyo yung mga dapat nyong gawin, para hindi maging flat ang inyong drawing. So gaya nito, nagsisimula ako dito sa aking drawing kay LIZA, I'm using, right away gumagamit agad ako ng aking black pencil para doon sa mga talagang identifiably dark, yung black, yung talagang black talaga, yung mga shadow doon sa ilalim ng teeth, talagang black yun So ginagamitan ko agad siya ng black pencil. Now for the rest of the skin tone, ayaw mo naman gamitin yung black agad. Hindi naman ko sinasuggest na gumamit ng black sa skin tone. So ang una kong ginagamit dito para sa aking drawing na ito is my dark brown. Ngayon, kaya lang I'm supposed to be using yung dark brown ng FCCCP. Kaya lang, sa kasamaang palad ay naghinalo na si aking dark brown. So
supposed to be, pwede naman gamitin kahit anong dark brown, but dito humingi ako ng tulong sa aking dark brown na polychromos because ayun, hindi na kinaya ng aking dark brown na FCCP, naubos na siya. So ito, I'm starting with my dark brown. If you don't have polychromos, you can use the darkest brown in your FCCP, whatever number of pencils yan, may dark brown naman. So yun ang una kong tip doon sa tanong na paano hindi magiging flat yung ating drawing. Ang unang tip is, don't be afraid to use dark colors. Kasi, di ba, alam ko yan ganyan. Kasi dumaan din naman ako sa pagiging beginner. Na as a beginner, medyo talagang may takot o merong apprehension in using dark colors, no? Di ba, medyo parang feeling mo, parang nakakatakot gumamit ng dark kasi baka mangitim yung aking portrait. Di ba? So, yun. Because, kapag hindi ka gumamit ng dark colors, ay hindi mo makukuha yung tamang contrast ng drawing, which is really important para umangat sa papel yung iyong drawing. Yung shadows, napaka-importante ng shadows. So, more than the exact colors that you are going to use, feeling ko para sa akin, mas importante yung contrast sa drawing. Mas importante yung relationship ng iyong dark colors or dark shadows sa iyong light shadows o sa iyong highlights. So dapat unang-una matutunan mong ma-identify based on your reference photo kung nasan dyan yung mga shaded areas, gaano ka-dark yung shadows, gaano ka-light yung light tones, at nasaan yung mga highlights. Importante yon para magkaroon ka ng look na 3-dimensional at hindi flat. So unang-una mong dapat gawin is to be able to create perfect contrast, perfect relationship of the shadows and the highlights. Ibig sabihin ng perfect relationship, kung gaano ka-dark yung shadow mo, dapat makuha mo yon. Kung gaano ka-light yung light tones mo, in reference with your dark shadows, dapat makuha mo yon. And yung highlights, nasaan ba yung mga highlights? Like dito, tinan mo doon sa picture ni Liza dito sa aking ginagaya, no? Makikita mo naman agad-agad, na nasa left side, mostly nasa left side yung iyong mga shadows. Ngayon, ang iintindihin mo na lang, pag-aaralan mo na lang, gaano ba ka-dark yung shadow mo? Compare doon sa light shadows mo na nandito sa right side, di ba? Nandito yung mga light shadows Although meron ding mga slight darker shadows lalo sa ilalim ng jawline. So, in reference doon sa iyong light tones, gaano ka-dark yung mga darks na yon. So, yun yung dapat mong ma-drawing, yung darkness ng iyong shadow para umangat, hindi magmukhang flat. So, here, I'm not afraid to use my dark brown right away, in building my darkest shadows. Nakita nyo, inuumpisahan ko na doon sa mga shaded areas, and I'm using dark brown right away kasi alam ko na nandun talaga yung mga dark shadows, and hindi naman siya mag-i-stay na ganyan because we are going to put a lot of layers above it later on. So nandito lang tayo sa pag-identify natin ng mga dark shadows. So after kong gumamit ng dark brown, gagamit naman ako ng medyo lighter brown na medyo reddish para magmukhang full yung ating mga shadows, So ito, even doon sa mga nilagyan ko ng brown kanina, above it, nilalagyan ko pa rin itong aking second pencil, para talagang makuha ko talaga yung tamang contrast ng color. At nakita nyo, yung mga nalagyan natin ng brown, nung nilalagyan na natin itong lighter brown, nandun pa din, naka-imprint na siya doon, yung mga shadows na nilagay ko. So ito yung process na ito yung itinuro ko doon sa mga nakaraang video ko, Importante ito yung tinatawag natin na blocking in of shadows. Kasi dito nakukuha natin at an early stage, nasa early stage pa lang. Actually, this is just the base. Basing pa lang ito, base tone pa, nilalagay pa lang natin yung base ng buong face, So, nagagawa natin yun by blocking in the shadows. So, ang importante dito is makita mo lang kung gaano ka-dark yung shadow na ilalagay mo at gaano ka-light, saan yung mga areas na yon. So you need to really study your reference photo. Like dito kay Liza, nakikita ko ang mga dark shadows nga niya nasa left kasi yung ilaw, yung lighting parang nandito sa bandang right area. Okay? So identifying your shadows is very important, and para hindi maging flat, do not be afraid to use dark colors. Okay? So I know hindi naman agad-agad meron yun kasi as a beginner naiintindihan ko na talagang medyo may konting apprehension pa in using dark colors. Pero pwede mo nang simulan ngayon, kasi gaya nga sila sabi ko, to answer the question na paano hindi magiging flat, talagang nasa contrast yun, nasa shadows yun. Okay? Nasa darkness ng shadows, nasa lightness ng light shadows, nasa highlights. So yun yung unang paraan na dapat mong gawin. So dito, I'm taking time in building
may shadowed base tone. Okay, para later on kapag naglagay na tayo ng actual skin tones ng mga pinks, yung mga bright colors, alam na natin more or less kung nasaan yung ating mga shadows, naka-imprint na siya, nandyan na sa ating paper. Okay? Okay, yun ang first tip. First tip ko, no, sa inyo para hindi maging flat. Second tip is, ito ang second tip ko. Draw with your eyes and not with your perception. Kasi, di ba, as a beginner, meron tayong perception kasi ng mga dinodrawing natin, especially no, if parang meron tayong dinodrawing na fan art. For example, yung dinodrawing natin yung mga idol, mga Korean idols natin, ano. Meron sa utak natin kilalang-kilala na natin siya, yung dinodrawing natin. So alam natin na ang ganda ng skin niya, glass skin tone. So meron na tayong perception agad doon sa celebrity na drawing natin, ano. So ang tendency is parang sa likod ng utak natin nandun yung kilalang-kilala natin yung itsura niya, yung kulay ng skin tone. So, we basically, parang nakaka-apekto yun doon sa pagdodrawing natin kasi nandun sa perception natin na ang puti, ang ganda, more flesh tones, ang ganda ng skin tone, di ba ganon? So, ang suggestion ko, draw with your eyes. Kung ano yung nakikita mo and not what you know about doon sa dinodrawing mo, no? So, dito importante yung maging faithful tayo doon sa ating reference photo. Okay? Kasi doon sa reference photo, nandoon nakalagay naman doon, makikita mo naman kung ano yung mga shadowed areas, kung nasaan yung mga dapat mong lagyan ng dark shadows, nasaan yung mga highlights. So, doon ka mag-focus sa nakikita mo. Okay? And not with what you know about doon sa dinodrawing mo. Diba? Kasi kapag ang perception mo doon sa dinodrawing mo, ang kinis, ang puti, so ang tendency dyan, magfo-focus ka sa paggamit lang ng mga flesh colors, mga light pinks and all. So, yun yung kasi yung nasa utak mo. So, be faithful doon sa iyong ginagayang photo na reference photo. Okay? So, gamitin mo yung mata mo. Kasi if you are going to look at your reference photo, makikita mo talaga yung mga shadows, makikita mo yung mga highlights, mailalagay mo yung tamang contrast, tamang darkness ng shadows. Okay? At hindi yung perception mo dun sa celebrity na maputi, na flash, nice, pinkish, and all. So yun yung pangalawang tip ko. And this is for the beginners, ano? Kasi alam ko naman dun sa mga seasoned artists, alam niyo naman talaga yun, ano? Talagang aware naman tayo dun. Okay? Yun yung second tip. So nakita nyo dito sa dinodrawing kong picture ni Liza, nasa, ano pala ako, no? Nasa third pencil, which is the, para siyang maroon pencil, no? So pangatlong pencil yon. So ito parang hina-highlight ko lang yung mga dark parts, ano, using the black pencil para medyo makita ko na yung pag-angat nung photo. So the third pencil, unang-una yung dark brown, light brown, and then at this time yung maroon color na para doon sa mga lighter shades, ano. So even yung mga nilagyan ko ng mga dark kanina, pinapatungan ko pa rin itong reddish tone na ito na parang maroon para magmukha siyang isa, yung isa siya, hindi siya hiwa-hiwalay. Okay, so yan. And then I'm using this cotton cloth to blend yung aking nilagay na mga shadows. So dito nakakagawa na ako ng parang magandang shade, ano, na base tone, ano, na naka-identify na yung aking mga shadows. At nakikita ko dito na umaangat na yung aking drawing, ano, na unti-unti na siyang nabubuhay. Although base tone pa lang ito, so marami pa tayong ilalagay dito later on dito sa drawing na ito. So sinasagot lang natin yung question, ano, paano hindi magiging flat. At eto na. So nagawa natin yung mga shadows na yon, doon naman tayo sa highlights. So dito kasi gumamit ako ng toned paper. If I'm using toned paper, I'm gonna use my white pencil para i-define yung mga highlights, ano. But if you are going to use white paper, okay lang din. Pero iwanan mo lang na white. Yung whiteness ng paper lang yung magiging highlights. Iwanan mo as is yun, ano. So medyo i-ano mo na lang siya yung mga detail, ay yung ibig sabihin yung mga edges, i-soften mo na lang, ano, para hindi naman siya yung white na iniwan mo, hindi naman siya mukhang black na white lang doon, ano, maging mukhang natural siya. So medyo i-soften mo lang yung mga edges. So if you are using FCCCP, I suggest using toned paper. Kasi hindi natin kailangan maglagay ng base tone when you are using toned paper. Parang kaya pinrovide na ni toned paper yung aking base tone. So, gustong personally, gustong ko kasi ginagamit yung white pencil, ano. Kasi feeling ko mas nakukuha ko yung tamang contrast ng drawing at mas umaangat talaga. So, ito pa yung isang secret
if you can, use toned paper. Kung hindi naman, any paper na medyo quality naman, importante. Doon tayo pupunta sa pangatlo kong tip. Okay? Use quality paper. Ibig sabihin ng quality paper, yung medyo makapal. You cannot use yung manipis because madaling masira. So the strength of the paper is also important. And importante sa paper na gagamitin natin, may tooth. So if your paper is quality, kasama rin niya doon yung quality tooth ng paper, yung ngipin. Kasi yun yung kakapitan ng ating colored pencil. Mas vibrant, yung magiging effect o yung quality ng colors kapag quality rin yung paper. Kasi mas marami siyang nakakaing pigments ng colored pencils. Which lead us to my fourth tip para hindi maging flat, do multi-layering. Okay? Use as many layers of colors as you can or as the paper allows you. Kasi may mga paper na masyadong smooth na hindi niya kinakayang kainin yung 3, 4 or 5 layers. So ang tendency, gagawa ka lang ng mga 2 layers of gagamit ka ng 2 layers lang ang gagamitin mo, may tendency talaga na maging flat kasi you will not be able to do the contrast. Hindi ka i-allow ng paper na makagawa ng medyo dark shadows. Na-achieve lang naman yung mga dark shadows hindi sa pagdidiin. Nakita nyo mula kanina hanggang ngayon, itong part na ito, hindi ako nagdidiin ng pressure. Very light pressure lang. I don't want to achieve darkness of the shadows by putting pressure on my pencil kasi bukod sa masisira mo yung tooth ng paper, mapa-flatten mo, hindi ka na i-allow na maglagay pa ng madaming layers kapag nag-exert ka ng malakas na pressure. So very light pressure lang yung ginagamit ko dito at multi-layer yung ginagawa ko. Yun yung isang mga paraan para hindi maging flat yung drawing. Okay? Do multi-layered works. So doon papasok na naman, actually itong mga tips to related siya sa isa't isa. So kung quality yung paper mo, makakagawa ka ng mga multi-layered works. Kung hindi quality, walang tooth, mga 2 layers lang ang kaya niya. So may tendency talaga na maging flat yung drawing mo. Okay, so dito pa rin ako sa pag-highlight. Okay, so nakita nyo, at this point, actually kinukonsider ko pa lang ito na basing. Base pa lang itong ginagawa ko, pero nakaangat na siya. Okay, meron na siyang slight na nakikita mo na kapag natapos ko to, hindi siya magiging flat because na-identify ko na at this stage yung aking mga shadows and aking mga highlights. Okay? So, yun yung isa pang tip. Okay? Yung quality ng paper. So, ayan. So, nasa pag-layer din, kaya ng sinasabi ko sa inyo kanina pa, always, isa pang tip para sa magandang pag-layer ng colors, pumatong siya sa ibabaw ng isa't isa, dapat palaging matulis ang iyong FCCP. Which is good for FCCP kasi compared to Prismacolor, mas matigas yung lead niya eh. So mas kaya niyang tumagal sa paper yung kanyang sharp tip. So importante palagi mong tatasahan. So the time na binababa ko yung kamay ko dito, nagtatasa talaga ako because I want as fine as possible yung maging skin niya, So yan. So nandito pa rin ako sa stage na medyo dinidefine ko pa yung ibang mga shadows, para later on hindi na ako mahirapan. Kapag naglagay na ako ng actual skin tone, alam ko na kung nasaan yung mga shadows, nasaan yung dapat mas dark, mas light. Okay? Kasi basically yung mga malapit sa highlights, doon sa mga white parts, yun yung mga medyo light tones eh. So kailangan merong ganun ka, para mas mukhang natural naman yung dating ng mga highlights. So ito naman, so ito optional lang ito yung paggamit ng Gamsol. Ngayon, marami nagtatanong about Gamsol na wala bang mas murang alternative na ganito din, na pareho din niya na solvent, So luckily, meron akong nakita na pwedeng ipalit sa Gamsol. At dumating siya kanina lang, ito na. Ang brand niya, yung Windsor, Newton on Windsor ba yun? Windsor in Newton, hindi ko mabasa. Ayan. So ito, is mineral spirit din siya, katulad ng Gamsol. So ayan, nilagay ko siya konti lang din, and then I'm using flat brush, Newton and Windsor yata. So flat brush, ganun din, the same application na ginagawa ko sa Gamsol. So ito, so sa mga beginning artists o yung mga ngayon pa lang makakita nitong paglalagay ng Gamsol, optional naman siya, pwede naman yung cotton cloth. Pero ito, ako kasi gusto ko kasi mas natutulungan niya ako na mas smooth yung skin tone, and at the same time mas tingkad niya yung kulay kasi ng FCCP.
So dahil nga limited yung pigment ng FCCP, so gumagamit ako ng solvent. So ito luckily dumating na siya kanina, na dineliver na nila Lazada yung aking kapalit ng Gamsol na mas mura kaysa sa Gamsol. Kasi yung Gamsol sa Lazada is nasa 1,000 yung bottle na pinakita ko kanina. Samantalang ito, halos kasing laki lang niya, 200 pesos lang. So, di ba? Pero ito, ite-test naman natin ano, kung kasing galing ba siya, kasing ganda naman siya ni Gamsol. So, ito sa mga ngayon pa lang makakapanood ng aking tutorial video, ay ganyan talaga siya. Huwag kayong mabibigla sa naging itsura niya. Kasi yan lang yung wetness noong ating mineral spirit. By the way, mineral spirit, ito isang uri ng solvent ng ginagamit originally sa mga oil. Pag thinner siya ng mga oil paints. Pero ito, meron mga gumagamit talaga nito bilang solvent din for colored pencils. At saka ito nga, ginagamit siya na parang sa portraits. So huwag kayong matatakot ano, sa naging itsura niya. At makikita nyo mamaya, hopefully kung ano yung nangyari sa Gamsol na maganda siyang natuyo at nag-blend, ay mangyari din dito, no? Kaya lang ito nga lang, yung Gamsol kasi is odorless mineral spirits. Pero ito, yung Windsor and Newton, hindi siya odorless. Medyo matapang-tapang. Pero nakita nyo naman, o di ba nung natuyo siya after 10 minutes, ayan na yung nag-iitsura niya. Very smooth. Talagang natunaw niya yung pigments ng FCCP. So ito yon yung kapalit ng Gamsol. So if you're interested, sabihin ko sa inyo, i-type nyo sa comment if you're interested to know kung saan ko nabili ito sa Lazada. But this is the first part pa lang ng aking tutorial video kung paano hindi magiging flat. So see you